So, turo ko naman sa inyong mga bossing ko, itong ginagawa ng malalaking company, katulad ho ng Ayala Land. Oh, inaamid nila yung kanilang bylaws. Eh, bakit nila inaamid, sir? O, Oh, napakasimple lang, sir. So, inaamid nila yung bylaws nila para mag-comply sa SEC, uh, sa Cooperative Development Authority, at sa BIR. Kasi naiintindihan nila na iba-iba yung Financial statement para pang SEC, BIR, at saka Cooperative Development Authority. So, meron hong technique na dapat ho kayong i-incorporate sa inyong bylaws. Yun ho yung sinasabi. Okay? So, ano yung technique? O, pag-usapan ho natin yung technique. Number one technique po is, o, oh, dagdagdag -dag ho kayo ng officer. Provision para sa officer. Anong officer? Compliance officer. Anong purpose ng pagdadagdag ng compliance officer? To save the owners and the president. O, sagdag din natin yung treasurer at saka yung corporate secretary. O, di ba? Ang, ano ba kinakasuhan? Owners, president, corporate secretary, treasurer. O, edi mag... Yun mga, naman yung namang officer, treasurer, treasurer, corporate secretary, at saka yung President, maaaring walang alam sa tax yan, sir. Eh. Maaaring walang alam. So, ilagay mo, ibigay mo doon sa empleyado mo ha, na may alam sa tax, yung responsibility and accountability na mag-comply correctly. Utusan mo. Ilagay mo sa checklist of requirements niya ha, na siya ay dapat sumunod sa batas. So, ibig sabihin, kung siya ay nagkamali sa batas, hindi kasalanan ng president, treasurer, corporate secretary at owner yung pagkakamali niya. Therefore, yung criminal liability na sinasabi ng ating commissioner at saka yung civil liability na uh, i-charge sa yun ng commissioner kung matatalo daw sa sa uh, criminal liability, i-charge eh, cha natin dun sa tamang tao kasi sa paniniwala ko, Huwag nating i-charge yan sa treasurer, president, corporate secretary, officer, a uh, owner, kasi hindi naman sila yung tamang tao, hindi sila yung gumawa eh. Wala nga silang alam, kaya nga kumuha sila ng lawyers, kumuha sila ng CPAs, kumuha sila ng bookkeeper. So, ang technique, ilagay nyo dito sa cooperative, sa bylaws ninyo, kung sino yung magiging responsible. So, tama ho yung ginawa ng Ayala rito. Naglagay sila ng corporate officer. Pero, meron ho tayo, ako, personally, kinopia ko rin to sa Ayala, kailangan ho more detailed, more detailed, para ho matanggal natin ang criminal and civil liability sa so, owner, president, corporate secretary, tsaka treasurer. So, baguhin ho natin yung ating, uh, ating uh, tawag nito, uh, bylaws maliwanag naman ho dyan na inaprubahan no to ng SEC. eh no, amended. Pwede lagay niyo yung officer at higit sa lahat, pwede ho kayong magdagdag ng mga art new articles katulad ho nito. Nagdagdag sila ng arbitration, di ba? So pwede rin kayong magdagdag ng bagong article tungkol naman sa manual. Manual for development, manual for operation, manual for management at higit sa lahat, Manual ho ninyo sa tax accounting, tax bookkeeping, tax records, at saka sa tax financial statement. Hindi po bawal yon. Isa pong pinakamalaking asset ng korporasyon ay mga manuals. Totoo ho yan, manuals at yung idea. Mas, mas mahigit po yan sa inyong uh, tinatawag nating monetary assets. Katulad ng cash, Venturi, ayan, oh, intangibles. Alam nyo, pinakamalaking asset ng mga Ayalas, Gokongway, Henry C. Manual, sir, manual. Kasi ang manual, pwede nilang ulit-ulitin yung kanilang negosyo sa iba't ibang lugar. Oh, katulad ng Ayala, nagtayo sila ng SEDA. Oh, 'di ba Sa BGC, sa Bertis North, yan sa Quezon City. At meron din sila sa El Nido. Eh, ano ginamit nila? Pera? Hindi. Manual. Utak, sir. Ang pinaka-importante utak. So, ang utak dapat ilagay nyo sa bylaws o ilagay nyo sa manual. Tip ko yan sa inyo, mga taxpayer ko mahal.